Narito ang ilan sa mga pinakamalaking agila sa mundo sa mga tuntunin ng kabuuang haba, wingspan at body mass. Number 8. Martial Eagle. Ang Martial Eagle ay isa sa mga pinakakahangahangang agila, pinakamalaki at pinakamalakas na bird of prey sa Africa. Ito ay tumitimbang 6.6 kg at may wingspan na higit sa 6 talampakan at 4 na pulgada. Mayroon itong madilim na brown na mga upper parts at isang puting tiyan na may itim na mga guhitan. Ito ay may napakalakas na talon para sa pagpunit at paghawak ng prey. Ang talon ay matalim na hugis kahit na kuko ng mga birds of prey. Kasama sa pagkain nito ay kalimitang mga species ng mammalian. Dumadagit ito ng maliliit na antelope, domestic goat, hyrax at mga tupa. Sa iba't ibang okasyon, ang Martial Eagle ay naitala na dumadagit ng malalaking ibon tulad ng European stork. Ang tirahan nito ay kinabibilangan ng African savanna at thorn bush region sa South Cape. Nagbreed ito sa gilid ng kagubatan. Number 7. Harpy Eagle. Ang Harpy Eagle ay isang malakas na bird of prey at isa sa pinakamalaking agila sa buong mundo. Ito ay may napakalaki at malakas na mga talon na maihahambing sa mga kuko ng oso at ang mga paa nito ay maaaring maging kasing kapal ng wrist ng tao. Sa pamamagitan ng pakpak na umaabot hanggang sa 2 metro, ito ay isang mahusay na navigator sa gitna at timog Amerika. Tulad ng maraming mga raptors sa kagubatan, ang mga pakpak nito ay bumabagay sa canopy ng kagubatan na ginagamit sa pag-iwas upang mapasok ang mga sanga. Ang adult na Harpy Eagle ay may itim na balahibo sa pangunahing katawan at kulay abo na ulo at leeg. Binibiktima nito ang medium size na mga arboreal mammal tulad ng mga sloth at unggoy. Number 6. Philippine Eagle. Ang Philippine Eagle ay ang pinakamalaki at pinakamamigat na kilalang agila. Tulad ng iminumungkay ng pangalan, ito ay endemic sa rainforest ng Pilipinas. Ito ay isang medyo hindi kilalang ibon dahil sa exotic origin nito at maliliit na populasyon sa wild. Ang agila na ito ay kasalukuyang nahaharap sa panganib ng pagkalipol dahil sa pagsasamantala sa tirahan. Ito ay endemic sa 4 na pangunahing mga isla sa Pilipinas tulad ng Luzon, Mindanao, Samar at Leyte. Ang mga bilang nila ay mayroon lamang sa pagitan ng 82 hanggang 233 mga pares sa isla ng Mindanao kung saan natagpuan ang karamihan sa populasyon. Ito ay may mahaba, kayumanggi na balahibo sa ulo nito na bumubuo ng isang mane-like appearance. Ang Philippine Eagle na kilala rin bilang Great Monkey Eating Eagle ay may pakpak na nasa pagitan ng 184 hanggang 220 cm at may timbang na 4.5 kg hanggang 8 kg. Mula noong Hulyo 1995, ang Philippine Eagle ay naging pambansang hayop ng Pilipinas. Kahit na itinuturing na pinakamalaking agila, wala itong pinakamahabang mga pakpak dahil tumitira ito sa makapal na kagubatan at kakahuyan na nangangailangan ng limitadong mga wingspan para sa maximum na pagmamaniobra sa mga condensed space o makitid na espasyo. Number 5. Golden Eagle. Ang Golden Eagle ay ang pinakatanyag na pambansang ibon sa mga bansa tulad ng Alemanya, Austria, Mexico at Albania. Ito ay pangkaraniwan na makikita sa Northern Hemisphere at karamihang makikita sa mga species ng agila. Ito ang pinakamalakas na bird of prey sa Hilagang Amerika at kilala sa bilis at lakas nito. Ito ay may dark brown na kulay na may golden brownish na kulay sa paligid ng kanilang mga leeg at ulo. Kumakain ito ng maliliit na mammal tulad ng mga jackrabbits at kung minsan ay inaatake ang malalaking mammal tulad ng mga tupa, kambing at iba pang mga hayop.
wingspan ng 185 hanggang 220 cm at may Para sa matulungin mong anak, Kawawa kasi siya, Mama. it's okay, anak. Sige lang sa siya sa tulong ng Breeze. Yan mga tol. Nakikilala na ninyo yung mga ilang sa mga pinakamalaking agila sa ating bundok. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe and click the notification bell para lagi kang updated. Yan, tuloy na natin mga tropa ang pinakamalaking agila. Breeze with Power Care Technology. Tanggal ang matinding siya, gentler pa sa kamay. Breeze. We've made it to mid-year! Happy mid-year! Happy mid-year sale! It's Lazada 66 mid-year sale! Lazada 66 mid-year sale from June 6 to 8 with 6 times free shipping vouchers and up to 90% off. Yan, tuloy na natin. timbang sa pagitan ng 3.1 hanggang 6.2 kilograms. Ang Golden Eagle ay matatagpuan sa open country na may natural na pranim, nagbibigay daan upang madaling makita ang biktima. Mas gusto din nila sa mga matataas na lugar tulad ng mga bundok, mga bangin ng ilog at mga canyon land. Sa kasalukuyan, ang populasyon ng Golden Eagle ay stable. Number 4, Australian Wedge-tailed Eagle. Ang Australian Wedge-tailed Eagle ay ang pinakamalaking bird of prey sa Australia at New Guinea. Kilala rin ito bilang bunjil o eagle hawk. Ito ay may mahabang pakpak na hanggang sa 2.3 metro at may katangian na wedge-shaped na buntot. Ang mga paa nito ay natatakpan ng mga balahibo hanggang sa base. Mayroon itong maputlang tuka, maputing paa at dark brown na kulay sa paligid ng mga mata nito. Ang bunjil ay tumitimbang sa pagitan ng 3.2 at 5.3 kilograms na ang mga babae ay mas mabigat kaysa sa mga lalaki. Ang ibong ito ay matatagpuan sa mga sea level region at ang mga bulubunduking rehiyon. Kalimitang matatagpuan ito sa mga open land, kakahuyan at kagubatan. Number 3, White-tailed Eagle. Ang white-tailed eagle ay ang pinakamalaking European eagle at may maliwanag na puting buntot habang ang natitirang bahagi ng katawan ay halos buong kayumanggi. Ito ay may ulo at tuka na nakausli pasulong na nagbibigay ng halos vulture-like profile. Ang mga binte, paa, mata at tuka nito ay kulay dilaw. Ito ay may wingspan ng 193 hanggang 244 centimeters at haba sa pagitan ng 74 hanggang 92 centimeters. Ito ay matatagpuan sa isang malawak na hanay ng habitat tulad ng mga mababang lupain at malapit sa mga bodies of water. Naghunting sila ng iba't ibang mga mammal, isda at mga ibon. Ang mga isda ang pangunahing dieta habang ang mga mammal tulad ng fox, tupa at roe deer ay naitala bilang regular na biktima. Number 2, Stellar Sea Eagle. Ang Stellar Sea Eagle ay isa sa pinakamalaking bird of prey na matatagpuan sa mga baybayin ng Hilagang Silangang Asya, kung saan ang pangunahing kinakain nito ay mga isda at seabirds. Ito ay malakas at mabigat na ibon na may maliwanag na magkakaibang mga kulay. Natatakpan ito ng itim na balahibo sa bahagi ng katawan maliban sa mga pakpak sa lugar ng balikat at ang mga binti sa mababang katawan ay mas maliwanag. Ito ay may wedge-shaped tail na mas mahaba kumpara sa white-tailed eagle. Ang haba ng katawan ng stellar ay umaabot sa 85 centimeters hanggang 105 centimeters, habang ang mga pakpak ay nasa pagitan ng 1.95 hanggang 2.5 meters. Mayroon itong maliwanag na dilaw na tuka at talon.
Number 1, Haast's Eagle. Ang Haast's Eagle ay kasalukuyang extinct species na dating naninirahan sa southern island ng New Zealand noong 1400s. Yan mga tropa, kung napanood nyo na ang mga ilang malalaking klase ng eagle sa ating mundo, ay huwag nyo namang kalimutan pindutin ang like, share, and subscribe, and click the Ito ang notification pinakamalaking bell. agila na nabuhay sa panahon nito at ang pinakamamagis na predator sa ecosystem. Mayroon itong mga pakpak na akma sa pag-flop at pagmamaniobra sa masikip na forest vegetation. Ito ay nag-prey sa mga ibon na hindi lumilipad tulad ng moa. Ang higanting agila na ito ay may timbang na hanggang 17.8 kilograms at may pakpak na 3 metro. Dahil sa malaking sukat nito at ang patuloy na paghunting ng mga tao sa kanilang prey na moa, umabot ito sa maximum na limitasyon sa laki sa pamamagitan ng evolution. At sa uli, ito ay humantong sa pagkalipol o extinction. Ayon sa alamat, ito ay tinatawag na hakaway na pumapatay ng tao at pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na posible dahil sa napakalaking sukat at takas ng ibon. Kung kayo ang tatanungin mga kahistorya, alin sa mga ibon na iyan ang nakita mo na o nahawakan? Comment down your answer sa baba ng video na ito. Maraming salamat sa inyong suporta. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, peace out!